founder of the Beautiful Heart Foundation and the president of Project Green Ministries. And we are conducting medical outreach program here in Barangay San Jose in Antipolo. And of course, I would like to acknowledge the support of my friends and associates. I would like to mention first my friend who's been fetching me from the airport back and forth, in the person of Mr. Robert Gascon, and of course my high school, my college classmate during the pre-medical years, Roy Patrilanan, and the sister, Adelie, and other friends who are in the farming business in this area. And today, we are so blessed that we are not only bringing in free medicines for adults, but also some good news for the farmers in your area. Well, what are the medicines that we are going to provide for free? We have a lot of antibiotics for cough, for urinary tract infection, levofloxacin, Bactrim, and we have also medicines for hyperacidity and peptic ulcer, famotidine. We have medicines for migraine, headaches, butalbital acetaminophen, caffeine combination. We have also medicines for cholesterol. We have medicines for people who have problems with their sleep or insomnia. We have medicines for diabetes, metformin and proglitazone. We have medicines for allergy, prednisone. We have some medicines for thyroid, medicines for heart disease like palpitations, and some analgesics and vitamin D. So we don't have multivitamins, but for old people you will need vitamin D. Okay. For those who are into farming, we are also writing a grant to the United States Department of Agriculture, an 8 to 10 million US dollar grant for a 3 to 5 year project that is centered on sanitary and phytosanitary measures or systems. When you say sanitary and phytosanitary measures or systems, you are referring to the measures or the systems that would prevent the spread of diseases in plants, animals, and humans as well. So, in the previous days, I had preliminary meetings with your farmers together with the association. I think you are organized here as a farmers group, and we were talking about at least 20 hectares for mangoes alone, and another 20 hectares for herbal plantation. And they're also mentioning of another 20 hectares that can be planted for vegetables. So the herbs, I think, includes chili plantation, capsicum, and when I say herbs, you can even start planting acetaba. I have a very good experience planting acetaba because acetaba is well known to have an anti-cancer effect. It is good for cholesterol, good for diabetes, and it lowers blood pressure as well. You don't have, it's edible, you can eat it raw. If you have acetaba, 3 to 5 leaves a day, you eat it, and
for sure you will be prevented from having cancers, and you can also control blood pressure. Sa bahay, marami. Uulitin ko sa Tagalog. Nagpapasalamat po ako bilang founder ng Beautiful Heart Foundation at presidente ng Project Green Ministries. These two organizations are registered in the US and here in the Philippines. And over the last 13 years since I founded the Beautiful Heart Foundation, we've been napaikot-ikot na po namin ang buong Pilipinas, iba't ibang isla sa Pilipinas para magbigay ng libreng gamutan. Itong lugar na ito, sa maalala ko lang, nakadalawang beses na kami nag-medical mission dito sa, alam ko ito, Sitio Nagpatong. Yeah, Sitio Nagpatong sa barangay San Jose. So ang una namin ginagawa sa Beautiful Heart Foundation, one of the first trust is to care for the elderly, the sick, and the dying. Tinitingnan namin yung pag-aalaga, pag-aaruga. The right word is pag-aaruga sa mga matatanda, lalo na yung may sakit at malapit na mamatay. No? Oo, naman sana. Naman sana. Gusto ko i-highlight yung malapit nang mamatay. No? Kasi sa Pilipinas, parang malayo pa yung idea, katulad niya sa Amerika, na meron kami tinatawag na palliative care or hospice care, no, na mga sakit na pag nalaman na parang terminal, no, kaya natin end stage ng cancer, no, yung stage 4, or end stage ng mga sakit sa kidneys, renal function, yung parang as far as the tawag dito, yung mainstream medicine is concerned, wala nang halos pag-asa. Very honest ang mga manggagamot doon para sabihin na pwede nyo nang iuwi, no? Pwede nyo nang iuwi sa bahay o ilagay sa isang bahay na tinatawag na hospice, no? Na hinahanda na dahan-dahan na yung kaluluwa, parang gano'n, no? Na ang pinaghahanda na hindi na para mabuhay kasi nga matanda na nga, no? Alam naman natin na pag tumanda na, hindi na pabalik doon sa parang bata, no? In other words, ang mga organs, mga tissues, mga cells, talagang hindi-disintegrate na at papunta talaga sa mamamatay. So yun ang nakita kong advantage doon, yung pagiging totoo ng mga manggagamot, o mga healthcare professionals para sabihin na nagawa na po namin lahat, pero yung sakit talagang papunta na sa talagang kamatayan. Dito minsan pinipilit pa rin natin na dalhin sa ospital at naniniwala tayo na habang may buhay, may pag-asa. Totoo naman yun. Kaya lang, ang problema, kung matanda na masyado, no? Kung bata, ako, I'm one with that idea na dapat buhayin ng bata. No? Hindi ko sinasabi na ang matanda ay patayin. Ayaw ko rin ng euthanasia o mercy killing. No? Pero minsan nakikita ko rin yan sa Amerika na meron din mga hospice facilities doon. No? Na parang isimula ng low dose na morphine. Morphine usually ang ginagamit na habang ang concern kasi na doon dapat komportable ang matanda pagka nagkakasakit, no? Yung na-manage yung pain. So ang management ng pain doon is using morphine. Pag tinaas mo ang dosage ng morphine, may side effect ang morphine. Unang-una, lalong nagko-constipate yung pasyente, no? At habang tinataas mo yung dosage, nagkakaroon ng respiratory depression na umaabot na sisimulan nila ng 0.5 to 1 ml hanggang 3 hanggang 5.
Dahil nga nagreklamo yung matanda, nahirap siya, masakit. Pag paabot na doon sa taas, makikita mo talaga biglang titigok. Biglang titigok dahil tinaasan yung morphine. Ayaw ko yun. No? Kasi parang mercy killing. Pero pag tinignan sa isang banda, nakakatulong dahil binibigyan mo ng comfort ang isang pasyente na hirap, masakit. Pero pag tinignan mo sa kabubuan, parang yung tao ang naging decision maker na tama ka na. Ano? So, ang sinasabi kong hospice is yung natural na mamamatay, no, na hindi kailangang itulak ng gamot ang papatay sa kanya. Na pwede din natin gayahin sa Pilipinas na iuwi natin kung kayong doktor. No? As long as yung mga kamag-anak i-train mag-alaga. At ang maganda sa Pilipinas, may malasakit ang mga kamag-anak. No? Marunong tayong mag-alaga at doon natin napapakita yung pagmamahal natin sa may sakit. At nakita ko rin yung diferensya. Pero na lang doon sa mga medyo reliyosong pamilyang Amerikano. Pero dito sa atin, karamihan naniniwala tayo sa dasal. No? Ako, yung nagiging role ko doon, nakakalimutan na nila na tayo dito, ako nagsasabi sa kanila na bago tumigil ang paghinga, bilang Katoliko kasi ako, no? Na mas maganda na may nakahawak, may hinahawakan yung matanda. At rin sa paniniwala natin sa Katoliko, na may nakahawak na rosaryo, no? At dinadasalan. No? Yun ang sinasabi kong pinaghahanda ang katawan. Hindi na lang katawan ang pinaghahanda kasi sobrang tanda, kahit anong ibigay mong gamot, talagang bibigay niya. So ano dapat ipaghanda sa ganun? Ang kaluluwa. Dahil hindi naman talaga ang buhay na panghabang buhay. No, yung ating katawang lupa, may katapusan yan. No, ang iba, kinukuha ng Diyos na napakabata, yung iba naman, middle age. So, yung reality na death is a fact of life, no, mangyayari. Pero what is important is our preparation for our soul. Lalo na ngayon Sunday. No? I'm not only a medical doctor, but I'm also an ordained deacon. In fact, I was awarded with Doctor of Divinity by the Holy Catholic Church. So ang aking practice of medicine is treating the body, no? The mind, yung ating pag-iisip. I'm also a doctor of psychology and the spirit, holistic, no? Na kung ating titingnan lang is physical, medyo malungkot tayo, lalo kung may sakit tayo, lalo kung mamamatay. Pero kung titingnan natin yung pagbubuan, na mayroon palang body, may mind, at may spirit. At yung spirit talaga ang totoong everlasting life. No, na papunta tayo doon sa Kanya ulit. So, matatapos yung maghihirap natin sa mundong ito from the time we are minsan ang ating struggle sa mundo, yung trials natin from the time of sa tiyan pa lang, marami tayong pagdadaan ng pagsubok, di ba? Hanggang ang pinaka-last na pagsubok ng tao minsan yung pagkakasakit, no? Yung hirap na magkaroon ka ng cancer, na ma-heart attack ka, na may stroke ka, na ma-bedridden ka, na sana'y yun ang ating susuportahan sa ating mga kamag-anak na pag nagkasakit at kung talagang wala ng pag-asa sa ospital na napakahirap minsan dalawin dahil may mga visiting hours silang ini-impose, no? Hindi ba mas magandang alagaan yung ating mga mahal sa buhay na malapit na talagang mamatay? Dali na lang natin sa bahay. Iparamdam natin na sa bahay na lang sila mamamatay ng inaalagaan, pinaghahandaan, hindi na yung kanilang katawan, no? Kayo ang pumupunas, kayo ang nagpapakain, pero dinadasalan niyo rin na sana pag tumigil yung paghinga ay maluwag na tatanggapin pabalik sa langit yung ating minamahal sa buhay. Naniniwala po kayo
Madali kong paintindi ito sa Pilipino eh. Pero sa mga Amerikano medyo malayo na. Kaya dyan ako pumapasok doon para sabihin sa kanila na walang rason kayong malungkot, walang rason kayong mag-iiyak. Kung lalo na papunta na doon na pumatay na yung kamag-anak ninyo, mahal nyo sa buhay dahil lahat naman tayo doon ang punta. Doon ang punta. What is important is handa tayo. No? Lahat tayo ay may kasalanan. Kung tayo naliligo araw-araw, gusto natin maging malinis ang ating katawan. Siguro habang nabubuhay din tayo, dapat siguro naliligo rin tayo sa ating mga dumi sa ating pag-iisip at sa ating kaluluwa. Kung kailangan natin ng kung sinasabi natin na importante ang environmental sanitation, yung kalinisan ng paligid, siguro kailangan din ng kalinisan ng pag-iisip. Huwag tayo mag-isip ng kasama sa ating kapwa, huwag tayong mapaghusga, turing natin yung ating kapwa na parang kapamilya natin, ipanagdam natin yung pagmamahal habang nandito tayo pa sa mundong ito. Yun ang importante, yung pagmamahal, pag-aaruga, pagkikiisa, lalo na sa mga kapatid natin na hindi sila swerte natin. So itong, kung isipin, bakit kami nandito? No? Ito yung paraan para maparamdam namin sa inyo na kahit hindi namin kayo kamag-anak, imahal namin kayo. No? Na habang minamahal namin kayo, nararamdaman namin na yung pagmamahal namin sa inyo, pagmamahal namin ito sa Diyos. No? Tama? Na habang kami nagpaparamdam ng pagmamahal, sana ilipat nyo rin yung pagmamahal na ito sa ibang tao. No? Ilipat. Yung sinasabing faith in action. No? Yung sabi ni St. James, faith without action is dead. No, kahit nagaano ka kagaling mag-memorize ng mga verses ng Bible, pero hindi ka marunong hindi mo alam, iparamdam, no? Isa lang naman talaga ang mensahe ng Bible from the very beginning to the last. Love God and love one another, no? Yun lang talaga ang mensahe niyan. Iba-iba lang ang mga senaryo, no? Iba-iba lang ang mga nangyari sa Old Testament, sa New Testament. Pero isa lang ang central theme. Hindi lang sa Bible, we're talking about one religion which is Christianity. In all religions, I think, isa lang ang central theme. To love God and to love one another. Muslim, ganun din siguro, no doubt. Wala maki-question kung sasabihin ko even ang religion ng mga Jews. No? So, diyan tayo nagkakaisa, nagkakaaway-away lang tayo habang hinihimay-himay natin yung mga verses ng Bible na ibang interpretation ng isa. Pero kung talagang tutuusin, ang mensahe ng Bible, ng Quran, no, at kung ano-ano pang mga sacred books is love God, love one another. So nagkakaintindihan po tayo, no, na sana'y in our own little way, with the help of my volunteers and the Beautiful Heart Foundation, na maparamdam namin yung sinasabing pag-aaruga, no? Care, no? Pag-aaruga. At hindi lang sana matatanda kung muna natin arugain yung mga sanggol, no? At alam ng mga nanay ito, especially ngayon, Mother's Day, gusto kong bigyan pugay yung mga nanay. Happy Mother's Day sa aking makatabing nanay dito, sa inyong, no? Nabuo ko ang Beautiful Heart Foundation sa totoo lang sa inspirasyon din ng aking nanay. Actually, Beautiful Heart is the English name of my mother. Ang kanyang pangalan, Corazon, which is heart. Ang maiden name niya is Belleza, which is beautiful. So, nung medyo kalakasan pa niya, sabi niya, mahilig naman talaga siya magkawang gawa. No? She was a social action coordinator doon sa aming parish sa Pikit Cotabato. Sabi niya, mas maganda siguro meron tayong foundation. And she mentioned this when she was in the US in 1995. Namatay siya 2008. That time, parang hindi ko iniisip, no? So, 2005 na, no? After
after 95, after 10 years, nabuo yung idea na, nga, no, I will have to set up a foundation. If ever I will set up a foundation in their honor, no, pwede ko naman tawagin Rizal Belleza Foundation. And she was 80 years old nung nilaunch ko sa Davao City, February 5th, 2006. Nung formally nilaunch ko doon ang Beautiful Heart Foundation with supposedly Mayor Rodrigo Roa Duterte as our guest speaker. Hindi siya nakarating. So, he was represented by 2 councilors. So, ang Beautiful Heart Foundation talaga ay ipinanganak sa Davao City noong December 19, 2005, yung official registration sa SEC. And then we formally launched it on my mother's 80th age 0 birthday. And then she passed away December 20, 2008. Now, anong nangyari over the last 13 years, going 14? Maliit na organization na nagsimula lang ng 1 million pesos ang seed money. For 4 or 5 years, nasuportahan ako ng Brothers Brother Foundation ng almost $1,000 worth of medicine, retail value. Kasi pag nagbigay sila sa akin ng gamot, may retail value. So can you imagine, meron akong donor na almost 1 million. Kumbaga, multiply po ng 50, that's 50 million pesos worth of retail value of medicine. Sa iba, nandito pa. No? And then there's another organization tutulong sa akin, yung MedShare. So, that idea of coming up with an inspiration, no? It's a dream, it's an inspiration, is really a tribute to not only for my mother, but to all mothers, no? With beautiful hearts like you. No? Lahat naman ng nanay, no? Of course, mga tatay may beautiful heart din yan. Pero, ang mga nanay ang talagang nasasabi kong a beautiful heart kasi pag nagbuntis yan, 9 months siyang magdadala. No? Pag minsan, maswerte ko rin dyan si Mr. during prenatal check-up, minsan wala. Minsan, pag pinanganak, iiwanan pa ni Mr. I have seen those women na kahanga-hanga na pitong anak, namatay si Mr. Yung nairaos ng isang nanay, yung pitong anak, very, very strong. You know, ang babae ay although sasabihin, malakas ang physically mas malakas daw ang lalaki, pero I doubt. I think mas malakas siguro ang babae simply because yung pagbubuntis na dala-dala niya for 9 months, and then hindi lang minsan may, alam mo mga nanay nanganganak ng 15, 16, no? So that is really the strength of a woman na kayang magluwal ng ganong karami. No, we don't do that as males, no? In fact, sa nangyayari ngayon, I find the men, no, parang weaker as the years go by. I'm not saying every man, no? Parang dahil nakikita ko na parang mas responsable ang mga babae, mas tinataguyod nila yung pamilya kaysa this is a challenge to the male population, no, na sana panindigan ng ating mga kalalakihan yung sinasabi na sila ang tawag dito, haligi, no, ng pamilya, at ang nanay naman ang ilaw ng pamilya. Pero nangyayari, nawawala yung haligi. Inaanay minsan. Ha? Inaanay yung, no? Si nanay ang nagtatrabaho sa ibang bansa para mag-DH. Si tatay na iiwan, nagsusuga, nag-iinom ng bababae. Gumagawa ng haligi. Gumagawa. Very sad, very sad. Gumagawa ng ibang haligi. Imbis na siya naiwan para bantayan ang anak,
si anak dahil walang gumagabay, nagda-drugs. So that is the scenario, tama po ba? No? At I'm not against people who would go to foreign countries to work kasi kami talaga naman we consider ourselves the parang OFW rin, overseas Filipino workers. Pero kami kasi we're so lucky na sabay kami, no? Actually, nung pumunta kami na Amerika, hindi pa kami kasal ni Mrs. Pero in other families, para bang nauna si Mrs. para lumabas as the domestic helper, as although meron din cases na si lalaki ang nauna, naiiwan si Mrs. Meron, hindi ko sinasabi na ang babae talagang santa, no? Meron din naiiwang babae na pag wala kang kalilipad na ni Mister, meron na agad. Kaya kanina highlight ito kasi importante ito. Importante sa akin bilang family physician, yung family, no? Na yung stability ng family. The moment na nabuwag ang isang pamilya dahil nagtrabaho si Mrs. o sa Mister sa abroad at nasira, nagkahiwalay, sinong number one na nagsasuffer? Yung mga anak. Mga anak, no? Napaparaliwara yung anak, nagda-drugs, yung iba, no? Na naging problema na nga ng ating gobyerno ngayon. So, sino ngayon ang ilaw talaga ng isang pamilya? And really, the Philippines is a good a country na may pagmamalaki natin sa buong mundo that we are an extended family. No, ang ating family na sinasabi from the great-grandmother to grandfather to father or mother to children to apo. No? Ganun ka. Sa Amerika, hindi na nakikita masyado yan. Hindi na. Minsan isang family na sinasabi, pagtanda ni daddy, ni mommy, si old daddy, ang kasama sa bahay is aso. Aso. Kayo palagay ko, hindi nangyayari sa inyo dito na paggabi ang kasama niyo sa bahay, aso. Pusa. Pusa naman. No. So, I think you're very lucky here dahil nandyan yung pamilya. Of course, kasama ang aso, pero nandyan yung pamilya. What I'm talking about here, talagang aso and the old, 90-year-old. Sila lang dalawa sa gabi. See? Tapos, darating na lang yung caregiver, lalo na kung nagtipid yung anak, ibig niya pwede niyang simulan yung paggagastusan niya ng caregiver ng alas 7 ng umaga, titipirin niya. Ang caregiver darating ng 11 o'clock, hanggang alas 5 lang. So, yun lang babayaran. So, kawawa yung 90-year-old. No? Pero dito, merong apo. So, you're so blessed. Na ito ang talaga may pagmamalaki natin bilang Pilipino na napakalalim ng ating samahan bilang pamilya. In fact, we even call our neighbors kapamilya. Tama po ba, no? Kapamilya, na nandyan pa yung kilala natin, yung neighbor natin dyan. Pag mas may pagkain tayo dito, pahakiran o nagsishare, no? Medyo hindi na lang nakikita sa mga developed countries. No? Though, sabihin niyo, ang hirap namin sa Pilipinas, ganito, kapos kami sa pagkain. Tapos, ang pagkain na sinasabi niyo kapos, dahil hindi kayo nakakakain ng mga, siguro, mga pagkain na galing sa fast foods, no? Pero sa totoo lang, yun ang mga pagkain na hindi healthy. No? Yung pagkain sa, ayaw ko na i-mention yung mga names kasi baka, ang pinaka-healthy pa rin na pagkain yung galing sa tinanim ninyong gulay, na fresh, kuluan ninyo, organic, lalo na kung pwede nyo kainin ng raw, ng hindi nyo kailan lutuin, parang salad. Lahat naman yan pwedeng kainin. Sabi ko, tama, nakakain ng fresh. Hindi. So, in other words, ang mga pagkain na kinakain ng hayop na fresh, healthy yun. So kung kakainin ng tao yun, healthy din yun. Say, kamatis, sili na fresh, no? Siling labuyo,
kumakain nyo ng buo yan, araw-araw, iwas kayo sa heart attack, sa high blood, kumakain nyo ng buo. No? Kasi kung ma-break ninyo at pumalat sa bunganga, talagang pagpapawisan kayo sa angas. But if you take it as whole, buong siling labuyo, iwas yan sa heart attack, iwas yan sa tawag dito, stroke. Oh. At meron din yung anti-cancer. So siguro, magtanim na tayo ng mga labu-labuyo. Mamaya titira namin yung plantation ng chili, another variety ng labuyo yun. We're talking about vegetables, no? Kamuti-taps, mga daming. Another blessing, sabi ko, hindi lang yung family na extended, no? Na matibay, ang ating surroundings, yung kapaligiran na very conducive to plant. Kahit anong itanim mo, nabubuhay. Wala kayong problema sa nag-yellow dito during winter. Of course, umiinit, natutuyuan, di ba? Pero sandaling panahon lang yan. And there's a way to control yung drought. So sabihin mo, mamamatay ang tanim dahil nag-drought. You have to recycle your water. No? Pwede namang maligo kayo, pero sinasalunin nyo yung pinagliguan ninyo para ipagbuhos sa tanim. Huwag na maligo. Oo, na maligo. Wait, pwede lang taniman. So, there's a way, and you know, the real situation right now is that global warming, or sabi nila climate change now, may climate change. It could be because of too much structures na tinayo sa paligid, no? Yung mga dating mga forest, pinagpuputol nila yung kahoy. Natural, iinit yun. Yung mga dating may mga tanim-tanim, ginawang subdivision, ginawang communities na mga high-rise condominiums. The building alone can create heat there. So yun ang explanation ko sa sabing global warming na yan. No? So paano natin lalabanan yan? That is why I thought of another organization, Project Green Ministries. No? The green there is an acronym for God reminds everyone to enjoy nature. Green. God reminds everyone to enjoy nature. Ang color green, no, kung tutusin, bakit ba may ibig sabihin ng color green? No? It's a color of hope, di ba? Dati sa sa medical field, pag ang mga doktor sa operating room, green ang suot, no? Naka-green. Even your eyes, pag tumingin kayo sa paligid, medyo stress out kayo o ano, tumingin kayo sa green, malirelax kayo. So we are pushing for a green environment, for a green, I am into greening of the world, no? Oh, in fact, the green mind, no? I would support green mind, no? Dahil, kwan yan eh, energy yan eh, the green mind, energy yan. Tama? Oh. So, we go green, no? Go green, no? We will go green. No? Green mind, I'll go for that. Kwan yan eh. Pwede meron. Oo. Pamparami yan. Pamparami. We need people, no? Tama ba? No? So, dito lang as I enter, ito yung may potential talaga na green, no? Dito natin. And itong project namin sa USDA will be parang, this is a green project. Na the idea is that the United States Department of Agriculture has funded $155 million for 7 countries, and one of those countries is the Philippines, na kung sakaling swertihin kami, mabibigyan tayo ng at least 8 to 10 million grant money for a 3 to 5 year project na susuportahan yung pagdami ng produkto, increased production, food security, at the same time,
matutunan natin yung mga paraan para makaiwas tayo ng pagdami ng pagkalat ng sakit sa mga halaman, hayop. No? So we're just talking of plants kanina, fruits, vegetables. No? So ito yung sinasabi na meron kayong potential dito na magiging beneficiary o sakaling lulusog itong aming hinihinging pera sa Amerika na palalaguin natin yung mango plantation kung nasimulan. I understand, Doc, parang 3 years ata yung project na yan. 3 years, up to 5 years. Up to 5 years. Up to 5 years. Kaya 8 to 10 million. Kung 3 years, 8 million. Kung paabutin mo ng 5 years, madadagdagan pa ng 2 million. No? And if we're talking of 1 million is 50 million pesos. So, ang gusto nilang makita na sustainable, na sa unang taon pa lang meron na agad return of investment. This is grant. Iba yung Pilipinas, lagi namang may ganun ng US, kaya lang hindi tayo... This has been a project for the last 10 years. Hindi tayo nag-apply. Hindi tayo nag-apply. 10 years ito. 10 years na ito na Food for Progress program under the DA, USDA. No? Sa nakaraang 10 taon, twice pa lang nabigyan ng Pilipinas. And hopefully, this is the 3rd time na mabigyan sana. No? Protestan niyo po. Dahil tinatapos ng aking mga grant writers sa Davao yung proposal. So, ang gusto nila makita na mag-sustain sa proposal, gusto nila makita na sa unang taon pa lang, meron nang bumabalik. No? Let's say, katulad sa gulay, pwede mo talaga ipakita sa gulay na after 3 months may bumabalik no? Sa mga, sabihin natin, mga coconuts na dwarf. Sa coconut na dwarf, sa 3 years lang may bumabalik dahil namumunga na ang coconuts yung dwarfs. So, umunga na daw yan. No? Sa durian, ganun din daw. Yung mga dwarfs na durian, minsan 3. So, in here, ang nakita ko rito na existing yung mangoes. No, mangga. So, mamaya kukuha natin ng video film. So, ang problem ng mangga dito is siguro yung locally pwedeng siguro ibenta, no? Local market. Pero gusto nila ng Amerika, kaya sila magbibigay ng pera para ang produkto, whether plant or animals, kapasa doon sa world standard. Na kung say mangga, yung mga mangga na magagandang size, pag binuksan mo, walang mga sakit-sakit, dahil hindi makakapasok yan sa mga ibang countries. So siguro, i-propose natin na meron tayong paraan na maiwasan na magkaroon ng ganung mangga. No? Alam naman siguro ng mga farmers dito yan, yung mga matagal nang nagmangga, kung paano sila nagkakaroon ng bunga na talagang halos perfect, na walang sakit yung mangga. Yun ang nakakapasa sa world market. So, at yun talaga ang goal natin na pag sobra yung mangga rito, no, i-export natin sa ibang bansa, mas malaki ang kikitain. Ngayon, kung sobrang-sobra o mas malaki ang kikitain sa dried mangoes, hihingi tayo ngayon ng pondo para magkaroon tayo dito ng dryer siguro for the dried mangoes. Yung dryer na free from contamination. Yung mga dryer na pag natuyo, naging dry ang mango, walang nahalong mga fungus or katulad ng success na ginawa sa Cebu, yung mga dried mango sa Cebu na kinakain na namin sa Amerika yan. Nakakalusog na yan sa mga duty-free shop. Nung paglabas namin sa airport, nakakabili ka na ng mga mangga na most of them, I think, are coming from Cebu. So siguro kung magkaya natin yung technology ng Cebu, pagdating sa dried mangoes, meron tayong income doon. No? But remember, pati na nga mga meat ng coconuts, pati meat ng coconuts, dinadry na rin. No, kinakain na rin ng mga bata. Kami, kinakain na namin sa Amerika yan. Dried coconut meat. Yung puti. No? Kung mahirapan tayo mag-export ng fresh, i-dry natin.
Kahit na itong, sa totoo lang, mga garbanzos ba yun? Dinadry yan sa Amerika, makakakain ako ng dried garbanzos. Garbanzos na dried, nilakain na parang chips. No? So, even yung mga gulay pala, although nakasanayan natin kainin na fresh, kung i-dry pala yan, at haba naman talaga yung half-life, no? Yung hindi siya masisira, nakakain din. Mga seaweeds lang, nadadry na ngayon eh, nakakain. No? Anything, kung nakakain ng fresh, at kung sobrang fresh, mabubulok. What do you do with the fresh? Bago mabulok, hindi i-dry mo. You can experiment even your own tomatoes. Kung experiment kayo ng tomatoes, kung masyado kayo maraming kamatis na nabubulok lang, dehydrate it, dry it. Subukan natin kainin ng dry. Parang tomato chips, ang labas. Hindi na potato, tomato chips. There's a market for that. Of course, anything na dry, Nahalo sa pizza yan eh. Meron ako nabasa na bagong ngayong project, yung sa bamboo. Oo. Yung pinakamas maganda daw gawing yung yero. Kasi hindi siya tinatabla na. Dito sa Philippines meron na eh. Hindi ginagawa silang process yan. Pinaprocess, is nagiging Dami natin dito. Di ba yung bamboo hindi natatabla ng tubig? So, Yeah. mas effective siya kaysa dahil hindi tubig. Kasi di pa, no? Kaya ngayon dito dahil Yero. Yeah, of course. Yeah, siguro. Kasi nga, parang kasi parang ang bamboo. Sa totoo lang, yan din ang pinag-aabusan ng tubig natin sa mga spring nung araw. Pag may bomba kami nung araw, bamboo rin yung, di ba, bamboo. So in other words, nakaka-withstand ang bamboo sa tubig, hindi nabubulok. No? Pero sa totoo lang, kami sa Amerika, nakakakain kami ng bamboo shoots in cans galing sa Thailand. Mahirap pa tayo magkaroon ng makapag-export ng bamboo shoots from the Philippines. Wala kasi, Wala na, di ba? kasi wala kasing nakaisip na, Oh, pero meron kami bamboo shoots doon. Hindi, sabihin mo lang dito sa Pilipinas, parang hindi yun yung priority na ano. Ngayon, ang dami ng... Labong. Ang dami ng projects ngayon involving bamboos. Yeah, so labong alone is a big industry. Labong, no? It can be, doon mamimili ka ng incans, kinat na parang pahaba, galing sa Thailand. O yung ginawa nilang square, meron din yung po talaga yung labong, meron din. So galing sa Thailand, bakit itong Thailand marunong sila? Mayroon silang technology magkaning. Bakit tayo, para ba napakahirap magkaning? So that is how we will present our proposal. No? Baka pwede natin pondahan, magkaroon din tayo ng kaning na mismo dito. Di ba? May kaning na rin tayo dito. May dryer na rin tayo, dehydrator tayo dito. Na paglabas, packing natin, pati packaging, pati branding. Dito na, no? Mag-a-approve pa ba si Mrs.? Mag-domestic helper pa ba si Mrs.? O dito na lang siya? Di ba? Na masisira pa ang pamilya. No? Pati pa magiging family owned pa ito, enterprise. Di ba? Sa isang pamilya, meron gagawin ng buong pamilya from the time na i-try. Capital, but this is now the money coming from the US. Pinagdadasal natin na lumusot. No? Nakikita ko talaga na yun lang. Kilala din kasi daw, ang iba nagsasabi na masipag ang Pilipino. Pero meron din mga Pilipino na tamad. Tama ba yun? No, meron din, no? So, mamaya dumating yung pondo, nandiyan na yung dehydrator natin, meron tayong bilaran, meron na tayong seeds, meron tayong spray, fertilizer, and all that. Pero dahil ang Pilipino ay na-addict sa cellphone, na-addict sa ano ba itong sa sweepstakes? Loto. Kultura. Ang kalaban natin dito, kultura na naman ng katamaran. Baka pumasok ang kultura ng katamaran. Mas masarap kasi matulog kaysa magbanat ng mundo eh. No? But anyway,
Sino ang mag-guide? Sino ang mag-guide sa mga... Ito kasi project na ito, hindi ito sa atin eh. Hindi ito sa mga lola, hindi ito sa... Ito sa mga bata. Ito kung sakaling babagsak ito, ang mga bata ang makikinabang nito, hindi tayo. So kayo bilang mga lola, nanay, tatay, lolo, kayo ang mag-guide sa mga bata na magdisiplina na huwag kayong magpasobra sa computer, sa text, sa... dapat marunong magdisiplina na merong oras na magtatrabaho. Kasi kung hayaan mo talaga isang bata, matulog lang yan hanggang alas 12 ng gabi. Maghapon, matutulog pa rin. Pag ulimlim na, iikot yan. Babalik yan, umaga na. Sino ang magtuturo sa mga yan? Nanay. No? So, malaki pa rin ang role ng mga magulang. No? So, yun ang gusto kong sabihin na in case na maswertihan, na-fundingan tayo, kailangan sa unang taon kasi monitor dito every 3 months, no? Dapat maramdaman nila na kung may budget sa seedlings, dapat naitanim na, no? Kung na-budgetan sa fertilizer, nagagamit. Kasi totoo lang, kitang-kita ang Pilipino eh. Nagbagsakan na nung ilan ang mga calamities dito dumating. No? Ilang beses ng calamities, ang daming dumating na ayuda. Ang mga aid, natatambak lang, hindi na didistribute. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi ma-distribute, hindi mapamigay. No? Tamad ba ang tao para pumila doon sa... Katulad sa mga Yolanda, ano? Ang dami bumagsak na aid. Dapat pa din-discover na ang iba nag-expire yung mga pagkain, mga gamot. No? Ang ibig bang sabihin, hindi nanghingi ang tao, hindi pumila, hindi nagparamdam sa mga ahensya na kailangan namin. Ha? O talaga sinadya ng pamahalaan ng mga ahensya na huwag ipamigay, na hayaan magulo. Kasi ganito rin ang kwento nito eh. Kung sakaling papasok, no? Hindi ba ito ipamimigay sa atin ng pera talaga eh. No? Pag delikado mo, pag pinamigay sa pera, ito babagsak ko dyan kung simple na lang, nung matanggap natin ito, para ma-distribute, pagbigay na agad na pera. Pero do you think itong pera ibabagsakan isang agriculture? O baka unahin mo na pang-load, unahin mo na yung pang-sugan, unahin mo na yung sa make-up, sa damit. So yan ang liwanagin natin. No? Na alam natin kung saan ang direksyon nitong pondong ito. Baka ibubulsa ng kung sinong mga leaders dito. No? So may problema tayo dyan. Totoo lang, may problema tayo dyan. No? Na nandiyan na yung grasya, ang typical Filipino, hindi naman lahat. No? Kailangan, yung sinasabi ko, kailangan yata isubo talaga. Isubo sa bunganga para ma-appreciate nila. Hindi ganon. Dole out ang tawag sa ganon. No? Tutulong ang Amerika, hindi para maging beggar. No? Paghabang buhay tayong manghihingi. No, tutulong sila para tayo ay ma-empower, no? Maiangat natin yung ating sarili sa kahirapan. Pero magtatrabaho tayo. They're here in Sitio Nagpatong in Barangay San Jose in Antipolo, Rizal, and you can see at the back plantations of mangoes. And we just finished our medical mission here. So you can see more mangoes. Ayan. Kukunan natin ang mga mangga. Dahil ito ang ating... dragon fruit. Oo, dragon fruit din. Dragon fruit.
Dok, ito yung ano mo, Dok. Oo. Langka. Ay, oh, lagay mo doon. Akin lang ka. Thank you. Sir, describe mo yung mga plants. This is Victor, trying to tour us in the plantation here in Sitium Nagpatong, Barangay San Jose in Tipolo, Rizal. And of course, Roy Padrilana. Describe what are these plants? This one is called dragon fruit. As you can see, it's already bearing. Uh-huh. This one, no? So the dragon fruit can grow here. It's ideal for dragon fruit as well? Yeah, because it doesn't need too much water. Oh, okay. So we can probably have a dragon fruit plantation here. In the supermarket, each one costs 150 pesos. The fruit. Yeah. And one each. of the those fruits with very high in antioxidants. Very high. And this one is the most delicious variety. Oh. Red variety. So we Red probably can include this in our grant proposal, the planting of. Pare, makakuha pa tayo ng mga punla nito. Dami dyan tata. Hindi, doon sa Laguna. Jackfruit. So, huh? Jackfruit. The jackfruit. Okay. Oh yeah, the jackfruit. Habang may buhos siya. Yeah. See, jackfruit. Very good. Mas malalaki yun nandun. Jackfruit. Ito na. But originally, these were really planted, Victor, or this just planted. This were planted. used to be a plantation of jackfruits as well. And this one, pineapple. Of course, Wow, pineapple. pineapple. Wow. Wow. So in between the jackfruit can grow pineapple. Huh? And that one is a star apple. Star apple. Kaimito in Tagalog. Wow. This was his dalandan or Yeah, lemon? yeah. Dalandan. Dalandan. The local orange. Orange, dalawa orange. Yeah. Dalandan. Actually, the dalandan is very high in kuwan yan, vitamin C. They even say that our own calamansi is really, really high in vitamin C compared to, yeah. Okay. Patay mo so muna ba? Along the way, meron naman tayo. Yeah. Yung one, the mango. the mango, I already have footages of the mango. Roy, wala na nakatira, Roy? Ha? Wala na nakatira sa abanda roon? Oh, hindi, gagamitin kong gagawin kong kulungan ng kambing. Ah, doon? Pero may What bunga pala. about, we have not talked about bananas. Bananas can also Yeah. grow here? No, right? There's one already fruiting. Okay, so bananas. Dami bananas, oh. And in between bananas, Hindi pa yan. Paano nalaman? Sa dahon, kailangan yung dahon. Ah, layak na. Ito. Masaan yung singin? Yan, ang magulang na. Ang laki ng okay. Pwede na yan? Tapos ba, nag-alaga sila dito ng Hindi yan. Israeli chicken. Hindi na yan. Free-range chicken. Malayo pa yan, Roy? Akit pa saan? Ayan na, oh. Ay, dami. Bundok-bundukan? Free range chicken. Free-range chicken. but these are not native Ha? Halo na, may halong Israeli. Israeli chicken. Israeli. Kabir. Kabir chicken. Ito, kabir. Wow. Maabot ng 5 to 7 Yung mga shepherd nila, mga aso. Harvested na ito. Just waiting for it to ripe? Oo, gano'n. Ha? Papasok yan, siyempre. If you stay longer by, pwede ka dito sa bahay. Oo, sige, sige. Ayos ito, pero dito tayo papayat. Dragon fruit. A beautiful scenic view of the Talim. Laguna Lake. Laguna Lake. Sino pa? Pang ano ng... Teresa Simon. Han, lagay mo nga muna dyan. Saan ang Talim Island?
Over there. Upuan na kunin mo. Talim Island. Oh, nakarating na ako na, naka-medical mission ako sa Talim. Yan. Natulog Ah? na rin ako doon. Ayan yung isla na yan. Oh, Bay, ayan yung mga mangga. Ados Mangus there. Oh, okay. Gusto ko rito kasi kahit saan yan. Kasi kung galing ang Habagat, ay Habagat dito. Amihan naman dito. Saan ang north? Yun ang north. No. The east yan. East ba to? Okay, we are about to take our lunch. Who's going to start the prayer? Prayer. Prayer. Mami, sino pinaka-oldest? Please na. Mami, mami. Mami. Mami, pray. Lord, salamat. Amen. Oh, Ganyan agad. Ha? Okay, sino? Sige, ako na. Oh, okay. Pinakasimple lang ha. Oh. Huwag mo na isa-isahin ha. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Game. Budol pa, fight. Okay, game. Amen. 1, 2, 3. So Victor, this is the Sili Chili plantation. plantation in Rizal, Antipolo. Barangay San Jose, Antipolo. Rizal. Okay, wow. So this is how old? This is 6 months old 6 months old. and 3 harvest. In 3 months there is harvest. After from this. Ganda pala. Dati ang mumula. Tingin ako si... Pwede ako kumuha. May bago harvest kami. Pwede ako kuya. Dito muna tayo. Wala ka ba diyang kuhan, buko? Juice? Wala nga akyat. Meron tayo dahil. Ha? Meron tayong buko. Oh, sarap uminom ng buko. Akyat. Ayun. Ha? This is Niha, my lovely horse. Oh, the lovely horse. Wow. Huwag ka lang tatayo doon sa likod. Kasi bago lang. Ang dami. Pinakababa malaki dito sa baba. Dito, Dok. Pwede ko nila anuhin So this is the existing 2 hectares. 2 hectares. 2 hectares of Chili foundation. chili plantation of Victor. Ito yan, sana gagawin kong laboratory hanggang doon. Hindi pa tapos ito. Ayan, that's a proposed laboratory. Ayan. So that's the proposed laboratory. So it will extend up to that area, no? 2 hectares. Ay, dito lang tayo. Oh, pwede na to. Pwede na. Oh, okay na. Okay na ito, Victor. So this, you're drying it here. Tingnan nyo, Dok, yung nasa sako-sako. Yan, sun-dried. Ang problema ko ngayon, yung gusto ko mechanical, yung air dry, kahit wala sanang, kahit tag-ulan, Maladry niya pa rin. Andito yung, Sa dehydrator, in other words. dapat to, This is supposed to be... bro, dala ka. $15 lang. Na-form ko rin sa into capsule, ang inventory ito ko ngayon, mayroon ako 9 million inventories pag capsule ko siya. Kinumpute ko na siya eh. Pag ano ko siya. Hanggang loob yan. Tapos, ito naman yung ano ng sambong. Mga seeds ng sambong. So we are talking about Sambong. herbal medicine in capsule form. Sambong. Sambong is a tablet, no? Tablet. Or and tea. Tea and tea. Mamaya, And tea. patitikman niyo. Okay.